October November si matam si cawang ko mo lang ito. Na si matam sila mo na policy. Yang wana mo na ho na zabado. Ang ngay na lo pa matung lago. Actually in the olden days they used to celebrate after the after they collect everything in after like harvesting na. After everything is done, they used to celebrate. Muna celebrate na. Sige, kawang sila ito sina. Premium purposes labor ko. Muna significant ang tayo. Ando sila muna kayo na muna. Yung karika local use. Haraw ko na ito. Muna celebrate tayo muna. Hindi ko lang da. Si Pago na kayo ko. Hindi tagal si Pago no. Muna kumain ko lang. Diba, number 2 sina significant na. Makoy na si Kuto matang sahi ko na DBS na community mo na moy like kaida moy community da si matang sahi kasi kung matabot ito sa may na kun si like kay sa may na lay na mayam moy na kun gini da sin ko may na may geri to banda kasi kung masuk may na information ki like kay sa matang sahi plan mo ba duga top significance na moy na before Christian audio matam na suko moy na hawram ne ba duga Christian or pero moy na tawag ne ba top points na moy na isol munda ko mapu ha bata gather munda ko moy na haw ba praise ha bata ko thanksgiving to ne ba duna aina yam pharmacy top points ko significant points it is like a festival of Thanksgiving also.